ways on how to wind your bobbins. First is to wind bobbin manually. So with the use of our hands, i-wind natin yung bobbin natin. So make sure lang na evenly distributed yung threads natin para maiwasan natin na magbuhol-buhol yung thread sa ilalim or maputulan tayo ng sinulid. So ang pag-wind ng manually or mano-manong pag-wind is medyo matagal, pero for beginners pwede to or suggested to, especially kung takot pa kayong mag-wind using your sewing machines. So once na komportable na kayo sa sewing machine nyo or natatansya nyo na yung speed niya, pwede na tayong mag-move sa second way. So yung second way natin to wind our bobbin is with the use of pin and hand wheel. So to start the second way, kailangan i-wind muna natin siya manually para kumapit yung thread sa bobbin. So once na kumapit na yung thread, pwede na tayo mag-proceed sa second way. So ang kailangan lang is pin and yung hand wheel. Ipipress lang natin yung bobbin sa hand wheel para kapag umikot na yung hand wheel, iikot din yung bobbin. So make sure lang na yung flow ng sinulid natin is pahatak. So ibig sabihin, dapat nasa taas yung sinulid para kapag umikot siya, yung flow niya is hahatak siya ng sinulid. So make sure din na lagyan natin siya ng konting tension para hindi maluwag yung pagka-wind ng ating bobbin. So, yung third way natin to wind bobbin is using bobbin winder. So, yung third way para i-wind yung ating bobbin is through bobbin winder. Okay? So, meron pa yung mga attachment doon or thread guides. Kaso, ako, dinadirect ko na siya. So, ayan, makikita nyo na from the thread, tas thread post, tapos nakadirect na siya dito sa aking bobbin. So, ang gagawin lang natin is i-press natin. So, ayan, i-attach na lang yung bobbin dun sa bobbin winder. So, make sure lang na yung flow ng sinulid is papunta sa inyo. Okay? So, ibig sabihin, para pag umikot siya, hihila siya. Okay? So, i-insert lang natin. Ayan. So, yung sa akin kasi medyo hindi siya fit dun sa bobbin winder. Kaya ang ginagawa ko minsan, ina-adjust ko siya. Diba parang ano lang natin siya ng konti. Then, hahanapin natin yung part na fit siya. Parang ano lang, gawa na tayo ng way para ma-wind natin siya, no? So, kapag maluwag kasi siya, tingnan nyo. Push ko to. Yan. Ganyan talaga yung position niya, no? Then, kapag winain mo, dapat iikot yung bobbin. Eh, kaso medyo maluwag kasi siya. So, ang ginagawa ko, mumove lang siya ng konti dito sa dulo. Press ko yung sa bobbin winder, tapos iikot na siya. Okay, so okay lang kahit mabagal, pwede rin mabilis, kaya lang, minsan nawawala daw sa timing yung sewing machine natin, kaya slowly but surely na lang tayo. So to, kapag kaganyan, hahawakan nyo na lang yung sinulid, hindi naman kailangan mahila, pero malalagyan siya ng konting tension, para hindi naman hindi maluwag yung pagka-wind natin ng sinulid doon. Pagka kasi hindi natin siya hinawakan, mag-continue lang yung flow ng sinulid, hindi siya hihigpit. Okay? So, hawakan lang natin siya, tapos i-distribute natin siya. I-distribute natin yung sinulid para hindi naman siya sa isang place lang nagwa-wind. Okay? So, ganito yung itsura pag sa bobbin winder. So, pasensya na, medyo madumi to. Lilinisin natin yan sa
sa troubleshooting, kapag sa troubleshooting na tayo, nilinisin natin yan. So, ganito lang yung itsura niya. Okay? And then, nakakonect siya dun sa thread post. Para, yung flow ng sinulid, madali. Okay? Unlike kapag yung iba kasi yung ginagawa nila, hinahawakan lang nila yung sinulid o yung mismong buong thread, kaya nahihirapan sila. Pero pagka ganyan, dire-diretso lang yung flow ng sinulid dun sa bobbin natin. Okay? Then, ano pa ba? Take note lang kapag mag-wind tayo sa kahit na anong method or yung sa pangalawang method na parang may friction lang dito, tapos yung pangatlo, dapat nakataas palagi ang pressure foot. Okay? So, saan natin siya pwedeng itaas? So, pwedeng dito. Yan. Or pwedeng itaas natin siya dito. Okay? Yan yung mga ways para ma-lift natin yung pressure foot. Okay? So, importante nakataas to para maiwasan natin na maputulan ng karayom. Kasi may tendency na accidentally ma-hit nung nail yung pressure foot. Kasi, di ba kapag nag-wind tayo, mabilis yung akyat baba ng karayom natin. So, itataas natin siya para hindi niya madali tong pressure foot natin. Then, yan, tatanggalin natin yung sinulid, no? Huwag natin siyang hahayaang nakakabit sa needle natin kasi magbubuhol-buhol na yan sa ilalim. So, tatanggalin natin siya dito. Yan, hanggang dito lang sa thread take-up lever. Pero, pwedeng tanggalin nyo na rin siya dito para hindi naman siya magbuhol-buhol dun sa thread take-up lever. Okay? Then, tatanggalin natin dapat yung bobbin sa ilalim. Okay? Para hindi siya magasgas, tsaka hindi din siya magbuhol-buhol. Hindi rin magbuhol-buhol yung sinulid sa ilalim. So, ano pa ba? After natin mag-wind, patayin lang yung machines. Then, ayun. Pag-wind na tayo ng bobbin. Ng thread sa bobbin natin. Basta make sure lang na distributed yung sinulid. Hindi siya yung naka-wind lang sa isang place. Okay? Para maiwasan din natin yung mag-ball-ball yung sinulid dito sa bobbin.